magalit. Sa'yo lang alam. Saan ba to eh? Di na maayo. Charot. Na siya maayo ba eh. Ay, masakit. Sakit akong patso ba siguro niya? Naimpatso si Mayoy. Sorry. Bye, yeah. Maria, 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 Maria. We got a story. And I time. Be a constant and it's a story. Halo Hana Ariana. Saan yung dibati ron eh? Bati magkanyag. Hana Ariana. Hina internet. Salamat sa tambay. Salamat tamsak. It's a story. God loves us. Hello, God loves us. Salamat. God loves. Iba kong sandana. Ba? Sana mapanood ninyo po. Ano yan? Host, may video po ako. Tingnan ko muna, Binta. Oh, sa Binta. So, wait, kadyot lang. Kay Bisaya na eh. Ako sa tanang. Tingnan ko muna today. Viva con Santana. God loves us. God loves us. Jesus loves you and Jesus loves us. Uy, uy, uy. Na, ano? Isa shout out to 6 million viewers. Ngayon lang nakabalik nag-live kasi walang trabaho. Not feeling well si Akits. Jadi naglabad akong ulo. Kailan tanon ko, hi,
Ay, nidola kong amo na kong host. Okay ra ka, Joy. Okay ra man ko nay. Inom na kag tambal. Nag-inom na kog tambal nay. Dali na lang, uy, inom kayo. Ay, sumpay, man na imong kanday. Ita. Saan ka ngayon? God's Love Us. Saan ka ngayon? God's Love Us. Ano pangalan mo? Viva con Santana loves us. Hindi na lang internet. Sa Pinas, alas 11 na, hindi pa katulog. Alas 5:30 pa dito, Europe. 5:30 pa dito. Hindi ka pa natulog. Blue, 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 blue. God is love. Ay, ay, 4,000 na. Ito yung Christmas song remix. Okay. Äntligen är vintern här och den är ju fantastisk. Alltså. Kylan gör också att vi isolerar oss och många känner sig mer ensamma. Därför ska vi genom ett experiment undersöka om vi kan värma varandra med ord. Språket är viktigt. Det påverkas både fysiskt och psykiskt. Och därför ska vi i det här experimentet se om vi kan värma upp kroppen med hjälp av ord. Vi mäter både temperatur och puls för att se vilka ord som värmer. Hej! Hej. Kyla. Hej, kyla. Vacker. Vacker. Du är bra. Ja, det var ordet skratt och älskling och leende. Welcome. Ja, de jag tyckte kändes som varmord. Salamat sa dalaw. Underbar och Bili kita dito sa isa. varmt inombords i hjärtat. Experimentet har alltså visat att både temperatur och puls förändras. Varma ord har alltså effekt. I ett land där det är kallt och mörkt under stora delar av året och där vi Kita känner sa oss isa ensammare to. än någonsin så blir de här värmande orden Sa... extra viktiga. Ano tawagan? Ta del av fler varma ord på blossa.se. Med varma hälsningar, Blossa. Blossa. Okay, salamat. Buddy, where's your bottle? Parang walang harap. Uy, Yeah. Cool. Baka gusto mong gumala sa iba. Okay lang naman. Binta, tingnan ko yung studio. Vida con Santana. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
opera to ano ko. Ba't limited? Sino lang to? May nakalagay sa ad sa live ko tapos ba't limited nakalagay? Limited. Select. May harang po ba sa ano ko, live? Bakit wala kang harang? Ba't nakalagay limited? Saan ka? Ano po verse? Anong verse ngayon? Okay lang po kahit may lagnat. Ay, hindi naman to lagnat. Jesus name. Hindi to lagnat. Ano lang, giniginaw lang ako. Kumusta? Ikaw, kumusta ka rin? Kumusta ka rin dyan? Hindi to lagnat. Oy. Parang may, ano ba? Parang may sipon na, ano? May, ano ba itong... Hindi ito COVID. Hindi to lala. Ay, hindi to lala. Halo kuya, halo kuya Kimpoy. Andito pa rin sa ano, Stockholm. Stranded. Na-stranded pa ako rito. Hindi ka uwi. Andito pa rin. Stranded. Di pa, next year pa ata. Nag-apply kami ng ano, tourist visa. Next year pa, God's will. Kasi yung host ko, sabi niya, huwag ka nang umuwi. Huwag kang umuwi ngayon kasi ano, mahirap daw sa Pinas. Apply ko ng ano, na-apply ko nila ng tourist visa. Kumusta kuya Kimpoy? Oo, tourist.
Kasi mahirap umuwi sa Pinas, walang pera. Quarantine. pang swab test. Okay lang, nakatambay ba? Turistang hilaw na ako dito ngayon. Naghahanap ako ng mag-apply ng working ba? Baka may mahanap ako dito. Hana Ariana. Hello, Hana Ariana. Kumusta naman sa Pinas? Free na ba umuwi? Pwede na bang umuwi na hindi nagka-quarantine? Just the two of us. Ariana. Ariana. Wow, dami naman ang 4,000. Pili ko, Ariana, pili ko muna yung bagong video. Maglaro ako ng ads mo at saka kay Gads, sa Kuya Kimpoy. Laruin ko yung ads niya. Today. Hindi ko na kaya pagkapiling ka. And cute. Shut. Let's go na naman, magpatuloy ng araw. To my channel. Hana Ariana. Nandun ko sa playlist mo, yung 17 videos.
Shabu-shabu mukbang. Tapos good slab siya. Santa Lucia. Na, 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 na. Na, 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 na. Santa Lucia. Loves us. Just forgot we the there's none of us. Santa Lucia. Santa Lucia. Nothing go to the field. Uh, 1 hour playlist. Hello guys, loves us 1 hour playlist. Sige, Kuya Ki. Nothing got to F yet. Run guards all tops to bed. Your soul for loud. School corner over. To evut Marcus. Stige med stunderljus. Santa Lucia. Santa Lucia. Nothing goes to rock a stone. No horse is bigger. La testerum som avino. Si Padros Cristo. Siguro lang kantay. Kay Kuya Kim, 13 minutes. Wow. To William Passay. Higher than the start. Your desert, Lord. So holy thunderbird. Santa Lucia. Santa Lucia.
love. Tis the way to see. Saan ka ngayon, Ma'am Hana Ariana? It goes in the sea. Titanic. Will you love Santa Lucia? Filipinista. Ah, Filipina. Sword again. Exactly why. Magkano sahod mo sa... Hoy! Ay, gibo ko. Exactly why I love it. Saan man ipag ko na? Uy! Okay na to ah. Bili ko to, bugas. Sarap. $64. Ang mahal mo na. $64. Ang mahal mo na eh. iPhone 12. Saan na yun? One four four.
Mall. 256 gig. 8,000. Uy! Grado ni, grado ni. Tinood baka ako ni. Lives bati ni. Murag na ako ya plus 3. Sheila. Wah, wah. Salah magaling. Tiger eh. Okay lang, Barbie. Bungees Barbie. May KFC eh. Makagutom. Wala ko work karon ngayong hapon. Hindi ako nasundan ang bata. Kasi not feeling well me. Charot. Nilalamig. Nilalamig ako ganina. Langay. Alang mo rin tiger bomb. Basta ron na siya kung ilong ang sipon. Ay, di ba siya sipon? Di ba po siya pinod? Wala po ko gisurtot. Panugno lang ko kay. Umuulan nga. Wala pang snow. Scam. Excited pa naman pag Pasko. Scam. Last year, scam na naman. Walang snow. Ngayon, wala na naman. Ulan na naman. Oh my gulay. Wala. Kahit isang patak ng iso, wala. Grabe ka scam eh. Scammer. Kung ano eh. Snow eh. Hadlock mo siguro ni bulate. Muni ka na ba, J? Oh, may ads na ako.
Pati mo alam. Ala, nung November pa ako nagka-ads. Sunod ko si Neil, si ano, ang pangalan nun? Yung umuwi ba, si Buntis. Muni ka na rin? Dito pa ako nanonood sa ads mo. 3 minutes. Salamat. Muni ka na, no, Banji? Halangas tayo. Uy. Unsa? Asa man yung swapi? I'm back. Salamat, you're back. Muni ka na? Ano saan sa Pinas? Ano saan sa Pinas? Ban? Wala ka ng work ban? Day off mo?
Wala. Doon ka pa rin kay Nisa nga host? Doon ka kay Nisa na host? Nanganak na day? Nanganak na yung host niya? Aha. So, 3 na yung bata. Malalaki pa naman yung 2. May isa na naman. Ay, halang. Bito eh. Swapi man, barabato man, swapi bay. Swapi, swapi. Swapi. Sustak sa swapi. May bago. Pinay din. Pinay din yung offer nila. Mahal. Ish. Pag marami tayong pira, uwi tayong Pinas. Hindi kasi yung sahod natin. Pang swab test lang, hindi na kasya. Mahal yung pang swab test, oy! Hotel pa, swab test pa. Manila pa lang yan hindi pa sa amin. Okay lang sa iyo kasi Manila lang ako. Mindanao pa. I-quarantine ka pa sa sa syudad. Quarantine ka na naman pagdating sa barangay niyo. Daming quarantine. Walang hiya yung quarantine. Mag-hotel ka pa. Mag-hotel ka pa. Kakain ka pa. Hindi ka pa makalabas. Order ka na ng online. Wala ka ng pera. Pagdating sa bahay, bukog panit ka na lang. Tuwa. Di ka, huwag ka nang magdala, magbitbit na ulit.
I-package mo na lang yung chocolate. Nasa buti na lang i-package mo yung chocolate. Or you can visit at Tunod na pa di maigi pa, wag nang umuwi ng mag-uwi ng chocolate. Package mo na lang yan. Padala ka na ng package mo para hindi na matunay yung chocolate. Or wag, sa Manila ka na lang bili ng chocolate doon sa ano? Mall. Marami naman chocolate sa mall. or you Uy, nga ano maning stock ko nga may isno. Oh, dyan sa duty free. Sa airport. Doon ka bumili. Ba't walang isno dito? May isno ba dyan sa Apsala? Bakit walang isno dito? Sa Norway, oh, palagi nag-isno. Oh my gulay. Ang sarap ng snow. Nga ano maning diri, wa man dira. Scam naman eh. Inaabangan ko naman yung ano, yung isno dito pag Christmas. Walang white Christmas ha. Wala yung Christmas. Oo nga, sa Norway ang kapal ng isno. Oo nga, oh, sila oh, nagmaydi-maydi na. Nag-isno. Dito, wala. Oh, nasaan na? Punta tayo Norway. Punta tayo mag-slide-slide. Akala ko nag-isno dyan sa Apsala kasi parang hindi mainit dyan. Ay, dito mainit. Mainit sa ulan.
ulan, tsaka walang araw. Okay lang kung taulan. Pag may araw, wala pang araw, umuulan pa. Grabe ka, bita. Grabe yung putik. Bakit ba? Mapuro halasan Inan ko anada. Basta wala libre ha, kada follow-up check-up ha, na ibayad gihapon. Ikaw. Inan ko anada. Basta wala libre ha, kada follow-up check-up ha, na ibayad gihapon. Basta wala libre ha, kada follow-up check-up ha, na ibayad gihapon.
Sorry. I get over you.
Hindi naman ako sayap sakit. Lagi-lagi na lang iyatingin. May pati hindi. Pari-yari-yari-yari-yari-yari.
Tunggu na. Hari. Ay, tulog na ba? Tillsammans.
Ay, tulog.
Okay, guys, I'm gonna call this challenge the reveal the catfish challenge. So if you're on the screen, go ahead and upload and share yourself any photo you want. And next, you are going to reveal yourself on video with no filters, no beauty filter, no nothing. And we're gonna reveal the catfish.
Good night.